Halo mga bay, kumusta mamong tanan? Nahumanagid tahon ang gathering diri sa among balay. Tapos na yung kainan dito mga bay. Ramadan is over na talaga sa pa-party. Kasi pag Ramadan mga bay, tuwing Friday talagang dito sila sa bahay. Kumakain, lahat ng kamag-anak, kaibigan ng nanay namin. Napakarami nila dito. Kaya talaga namang sobrang busy tuwing Huwebes at Biyernes kasi Huwebes pa lang naghahanda na kami ng ilan sa mga putahe, mga na lulutuin ko sa Friday. Tapos pagdating naman ng Friday mga bay, nandyan naman si Sarah at si Riza na nag-aalalay sa akin sa with ibang mga putahe. Pero sobrang dami pa rin ang putahe namin. Salamat sa Diyos, nakasurvive na talaga sa isang buwan na pagod. Grabe, sakit ng katawan. Ang daming naipon, barikos, taba, ang dami kasi daming pagkain. Ngayon mga bay, ligpitan na kami kasi wala na ditong pakain sa bahay. Kaya yung mga maraming lagayan dito ng mga pagkain, niligpit na namin. Yan, hindi pa kami tapos. Nandiyan ang mga plato lahat. Itong mga plato lahat. Ano na namin to. Itatago na namin to lahat ng plato. At saka bowl, yan. Yung iba na iligpit na. At mga baso. Yung mesa dito, napakahabang mesa na merong mga lagay na mga pagkain. Yun naman ang nailigpit namin. Tapos dito naman yung mga malalanding lagayan. Ito, yung mga lagay ng mga sweets. Dito naman namin ibabalik. Tapos ito, mga lagayan ito ng mga plato. Babalik namin dyan lahat ng mga nagamit namin. Ligpit na lahat ng sa drinks namin. Na juice, 3 klase. Niligpit na rin namin yan. Tapos, dito na yung ibang plato. Yan, ito, ligpitin na rin namin to. Di pa kami tapos uliligpit ba eh. Diyan na lahat ng mga sandok, halo-halo na yan. Yung mga kutsara, lahat iligpit na rin namin yan. Yung mga tissue, mga bay, yan. Nilabas mo namin. Kasi akala namin makapasok pa kami. Kalagay kami dito. Hanggang sa taas. Yan, ligpitan na mga bay. Kasi tapos na ang kainan. Ito. Mga cooler. Kandila. Tapos mga bigas. Pagkabigat. Balik na lahat ng mga gamit mga bay. Tapos ito ang tindahan ko dito mga bay. Yan dito ang tindahan ko. Yan sa mga dilata lahat. Saka mga bote sa likod. Dito sa harap po mga dilata. Lahat ng mga kailangan sa bahay. Andito kailangan merong stocks. Kasi isang linggo-linggo kami dito namimili. Isang bilihan lang. Diyan yung mga spices sa baba. Mga macaroni, spaghetti. Nasa ilalim naman ang mga mantika at mga gatas. Yan, daming gatas ba eh. Ligpitan na sa wakas. Natapos na rin ang paghihirap na habang paghihirap mga bay. Thank you so much. Nakasurvive na rin. Tapos konti lang naiwan kahapon mga pagkain na ginawa namin bay. Ito yung beef pastry, may palaman yan na karne at mani. Yung isa naman cheese ang palaman. Ayan, medyo nasunog talaga yung buntot, no? Ito naman yung kalaluni or kaniluni, anong tawag dyan. May cheese yan sa loob. Tapos yung tinapay, ito na lang naiwan, 2 piraso. So, ito yung mga balls. Ito by rice balls yan by. Ito naman potato balls. Napakasarap niyan. May palamang karne. Tapos nilaba ko na rin yung mga pot holder.
nakahanda ng isang sakong bigas. Kasi buhos na natin. Dito, tag 2 sako yan laman bay. Ito, 2 sako. Ito, 2 sako. Yan, punuin na naman natin yan ng bigas. Ay, medyo hawan-hawan na ngayon bay. Grabe kahapon. Puno talaga dito bay. Ay, medyo hawan-hawan na. Tapos ito naman ang lulutuin natin. Ito yung sa taga-maniho. Pakulo ako ng manok. Sarap yan bay. Pakuluan nyo yung manok bay. Lagyan nyo ng mga condiments, sibuyas, bawang, paminta, dahon ng paminta, kamatis, bell pepper, luya. Lagyan nyo ng kung may ano kayo dyan, tangad, yung lemon grass, lagyan nyo lemon, tapos pakuluan nyo yung manok. After yan, pag naluto na yung manok bay, i-fry nyo siya bay, o kaya i-ubin. Napakasarap. Tapos gawa na kayo ng sasawan, masarap pa sa litson. Ito naman isa kaulam nila to. Ano yan, karnero yan bay. Karnero. Hinaan ko nga, ay lutong-luto na yan, tama na yan. Yung karnero yan, ang putahe nila ngayon, araw na ito. Kunti lang ang putahe bay. Pa siya bado bay. Yan. Ito ang aking kusina. Anuhan ko lang i-cover ko lang yung kusina ko kasi hindi natin alam ang kapalaran. Mag-uwi tayo, hindi na tayo makabalik. Ito ang mga spices ko bay. Ito ang black pepper whole. Ito naman ang dahon ng paminta na ubos na. Ito naman ang cardamom. Ito naman siya ang cloves. Yan, maganda yan sa buhok bay. Yung cloves bay. Tapos, marami pa akong may spices dyan. Mga pinaglalagay. Sa harap yan ang lagi kong ginagamit. Tapos ito yung lagnob. Siya mo na sa inyo. Dili lagnob, kaning gabon. Dry gabon na bay. Gihimo nilang tea diri bay. Tapos ito naman ang mga spices ko na powder. Yan, ginawaan ako ni Ate Lambi ng mga lagayan ko ng mga spices. Gawaan ni Ate Lambi to. Yung mga patungan ko ng spices. Yan, meron tayo ditong cumin powder. Itong cumin powder bay, maganda yan siya sa sakit ng tiyan. Pag masakit ang tiyan mo, pakulok ka lang ng tubig. Tapos 1 teaspoon yan cumin powder. Maganda siya sa sakit ng tiyan. Wala talaga bay. Maano siya, maangnit, bahog ilok, pero gamot siya bay. Naman garlic powder, nahubas na, ginger powder, black pepper powder, yan, English and Arabic yan siya. Coriander powder, manda akong buo ng lemon, black lemon, dry, isa na lang kabuok. Cardamom powder, so manda ako ditong chili powder, lemon powder, may cardamom powder, daghan mga spices. Diya ang saffron powder, diya apod ang chili powder. Daghan kay tayo munggos nga. Pikas, ito apoy diri lintil. Kani siya ang lintil bay. Kani siya ang munggos nga orange ni tawag diri lintil man sa English. Lami bigay na siya bay. Dahil munggos din pinikas usahay maglata ko og munggos. Ako ang tawag asukal kay gimingaw ko sa una baka nang mag-Flores de Mayo bitaw dati mag-Flores de Mayo. Yan lang ang gusto kong pumasok sa Flores de Mayo kasi may snack na munggo lagyan ng asukal. Ang sarap. Ayan ay sa wakas nakapahinga na rin ang kusinira, back to normal na bay. Grabe ang bakbakan lagi sa Ramadan uy. Pero usar naman gid ni siya kabuwan. Okay ra magid kayo pero grabe talaga ang duty oy, from gikan sa mula alas 8 ng umaga mag-duty hangtod yun na alas 11 gabi ditso ginabay ginagmay ng lingkod ana bay. Say kung busy kay daghan naman gud kay kog pakanunon karon kay nana ang taga Maniho nya kani ilahang firstborn ni ako mga amo kay nagminyo naman no. So muna nagminyo na ning firstborn nara siya anak 2 ka buok diri naman siya mga undi 4 ka buok nya kani akong amo na diri yang anak 3 ka buok ni dalaga nya sila pa mag-asawa 5 di siyam na nya ni apa mi 2 ka taga Maniho 2 di 11 na nya kami 3 pa mi balik 14 ka buok ning akong lutuan bay. Perting daghana na mo bay pero
nanaghan namig mayroon ba mga gani nga kuan ka ng maayo unta og si inahan magkuha pa man kuno ni sila usa maayo untang akong trabaho magluto na lang gid ko kay okay ra gid kay ko anang kusina ra ko aron ma-arrange na ko nigmay akong kusina kay tungod sa Ramadan wa na ko kasabot ng akong kusina kay kini magluto ta magdali na lang tano ala bisag asa na lang nato ipamatong ang mga gamit sige tungtong na diha bisag asa unya na manghipos gusto na ko ba nga kusina ra ang unta ko kay daghan na kaini sila kung lutuan lahi pagputahe labi nagdili Ramadan ako ti kaayo lahi sila putahe pamahaw paniudto labi na pud ang panihapon lahi maputahe nya to pa kay daganon dito kay namang limpyo pa ka dito sulod napagukoy duha ka buok usa do tulok upat ka bukod akong sala no duha ka gagmay ug duha ka dagko adi pa koy daghang mga buwak nya to apa koy limpyon sa loyo ug sa atubangan to pay mga sami na kinahanglan pasinawon maling daghan ang trabaho niya magluto pa ko dalagan pa ko diri luto ingon ana bay ang ako lang ganahan Ramadan kay bisag gabi na may mamadiretso ang trabaho kay udto na may mamata alas 8, alas 9, ingon ana ko pero kung dili Ramadan ay sayo may mamata pero nami pahulay ni kahapon 2 ka oras mura po'y pagkanindot kay kahapon na pahulay 2 ka oras na manaka mi alas 5 sa hapon manaog na po mi alas 7 sa gabi nami pahulay niya gamay na lang duty kagabi ana mikos na lang gamay pagkahuman saka na pod pahulay muna daghang time nga magpupo bigla shout out sa tanang members nako sa Pupo no IK team family thank you so much and team Siki daghan kayong salamat sa inyong suporta kanunay ug ingon man usab sa ako mga suking ting pagminaw tiglantaw sa dugay na nga panahon nga hantud karon ana agihapon nga bisan naghilom-hilom ra na agihapon ang marites daghan kayong salamat kaninyong tanan bye.